guys! Today is February 14, 2018. Happy Valentine's pala sa inyong lahat. At Happy Valentine's kahit dyan sa mga single dyan na walang ka-Valentine's. Okay lang yan. Yung asawa ko nga, may work siya today. Tapos late pa siya matatapos sa work niya. Kaya late na rin siya makaka-uwi. Pero ipiprepare ko na yung ibibigay ko sa kanyang chocolate. Wala naman kaming big celebration. Kasi everyday naman, na-enjoy namin na magkasama kami, mag-asawa. Kaya hindi lang dahil Valentine's, pwede ka naman magbigay or magpakita ng yung pagmamahal sa yung partner anytime, di ba? Yung mga walang ano, darating din yan. Hintay-hintay lang. Today pala dapat hindi ako magva-vlog, pero gusto ko lang din i-share sa inyo na naisipan ko sana magkulay ng hair kasi meron akong pangkulay na nabili dyan. Nabili ko siya pero hindi ako sure kung anong kulay talaga niya. Naisipan ko na magkulay ako ng buhok or mag-dye ng hair kasi yung kulay ng buhok ko is hindi na siya pantay. Dito black na, dito nagla-light na yung kulay niya, light brown. Actually, yung kinulay ko dati is chestnut brown yung kulay nito. Pero pagtagal, nag-light na talaga siya ng bonggang-bongga. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Ayan guys, ganyan na yung kulay niya pagtagal. Tapos dito naman sa ibabaw nyo, ganyan na oh. So, ang pangit niya na tingnan, kaya gusto ko sana magkulay na. Meron kasi ako nabili dyan na pangkulay or pang dye ng hair. Matagal na yun, siguro mga 3 months ago ko pa yung binili. Kaso isang box lang, ito yung nabili ko. Ito rin yung brand or ito rin yung, parang ito rin yung pangalan ng pinangkulay ko dati. Yung bubble type, bubble creamy bubble ba yun? Pero yung kulay naman yun is chestnut brown. Medyo may pagka, hindi siya ganun ka-light na brown. Kaso nag-light siya pagtagal. So, ito naman yung nakalagay sa kanya. Hindi ko kasi nababasa yung nakalagay dito or nakasulat ito. Pero nag-translate ko siya sa Google Translate. Yung nakasulat sa kanya is glossy brown. Sana hindi siya ganun ka-light. Kasi gusto ko sana medyo may pagka-dark ngayon yung kukulay ko sa hair ko. Try natin. Let's see kung anong magiging ganap. Pero yung isang box parang hindi kasya sa akin. Kasi nang nakaraan, nagkulay ako isang box lang din. Hindi kasya to. Bumili na lang ako kinabukasan. Tapos nagkulay uli ako. Maganda talaga pag may magkukulay sa'yo para maayos yung pagkulay sa'yo. Kasi yung pagkulay ko, kasi ako lang, hindi napantay yung kulay ko. Yung iba wala or yung dito sa ibabaw wala. Sinunod ko naman yung instruction pero ganun talaga. Hindi talaga nape-perfect. Meron namang website nito. Chinek ko rin yung website. Meron English ano, kaya naintindihan ko doon. Ililink ko na lang din yung sa baba kung gusto nyong i-check. Tapos, meron din chart doon na pwede mo tingnan mo yung mga kulay ng gusto mo. Ilalagay ko lang din yung picture dito sa next nito. So, ayun guys. Ito yung naman ang box niya. Ayan, may kasama siyang papel para sa instruction. Ayan. And meron siyang gloves na kasama. Tapos ito. Ayan. Madali lang naman siya, guys. Kasi nakita mo naman sa picture mismo kung paano gagawin yan. So, let's start na. So, ayan guys, mag-i-start na tayo, naka-gloves na ako. Hindi ko sure o hindi ko may sasabing perfect yung instruction na gagawin ko. Susundin ko naman yung instruction sa abot ng makakaya ko. So, without a further ado, let's begin. Okay, ganun. So, umpisa na natin. Wala na akong ano, special na isusuot or ipapatong sa damit ko. Pambahay ko lang naman tong damit na to, kaya okay lang yan kahit malagyan ng pangkulay. So, yan. Start na tayo. Ito na, na-shake ko na siya. Itong pangkulay na to hindi daw pwedeng i-shake mo talaga. Ganun lang, dahan-dahan lang, ng mga 5 beses ba?
manipis ng buhok ko eh, kaya bumabagsak siya ng ganyan. Ang paglagay daw is ganito lang, hindi siya pwedeng direkta. Paglagay dito sa kamay, ganon, tapos doon mo siya i-apply sa hair mo, hindi daw pwedeng direct mo ilalagay sa buhok mo. Kinakabahan ako konti kasi hindi ko alam kung light ba to ano, pero tingnan na natin, try na natin. Ganyan lang daw ata, tama ba? Parang, akala ko pinipindot ko dito, hindi pala. Dito mo pala ipupush mismo sa body. Siya nang parang igaganong mo siya para lumabas yung product. So, yun yung itsura niya. Sensya na guys kung medyo madilim ha. Dito na muna unahin eh. Don't forget sa back. Hindi ko guys nakikita. Hindi ko nakikita guys. Kayo na ang bahala. Magsabi sa akin kung tama pa ba o hindi itong pinagagagawa ko. Actually, wala akong mirrors. Diyan na ako sa inyo nakatingin. Oh my God, ayan na. Ano ba ite? Ayan, kulay pa more. Parang ayokong lagyan nga sa ilalim kasi may kulay na siya, diba? Baka mas mag-light pa siya. Parang matapang ha. Sana naman yung dalawang alaga ko, hindi ako guluhin dito. Wala akong labang sa dalawang to, naka-gloves kasi ako. May baka biglang sabunutan itong buhok ko. Hindi ko pa naman alam pagparating sila, kaya sabihan nyo ako guys, pagparating na yung dalawa ha. Andito lang kasi sila nagpi-play, baka biglang dumating sumulpot. Guys, tulungan nyo ako! Hindi ko na kaya to, kulay pa more! Tulungan nyo lahat, panay ko na kaya, sarap! Ayokong gamitin yung kabilang kamay ko kasi ayoko maanuhan yung battle, malagyan. Pasensya na kayo guys sa tigyawat ko ha. Focus na focus eh. Hindi naman yung bago na sa inyo, di ba? Di ba? Hindi na yung bago sa inyo yung tigyawat ko. Sanay na kayo dyan. Pasensyahan nyo na yan. Ngayon talaga yung papansin yung tigyawat ko eh. Wala, yung skin ko nalagyan, nalagot. Yung iba may nilalagay sila sa skin bago magkulay, petroleum jelly, parang ganito. So far, hindi naman ano yung ano ko, yung skin ko. Hindi naman siya sensitive sa mga ganito. Pero syempre, may hapdi pa rin. So, i-recommend ko maglagay na lang kayo ng something sa skin nyo, sa may noo nyo. Kasi hindi talaga maiwasan na may malagay. Hindi naman kasi ako expert guys, kaya huwag kayo mag-expect na tama lahat ng mga ginagawa ko, okay? Mas pinofocus ko dito kasi nang nakaraan ng kulay ko, wala sa dito banda. Ganun na. Pangat na natin para maano yung dito sa dulo, sa ilalim, malagyan. Kailangan pala pag nagkukulay kayo, may naka-prepare na tissue in case of may gusto kayong punasa, may nalaglag sa floor. Mayroon kasi nalaglag sa floor. May nalaglag kasi sa floor na bubble, baka biglang dumating yung dalawa. Marami pa siya, oh. Hindi pa naman nalagyan kasi yung loob. Okay na ba guys? Sa likod, nalagyan na ba? Naubos na siya. Kaya nagbabubble-bubble na siya ng ganyan. Hey guys, ubos na. Last na to. Bubble nga talaga siya. Totoo yung sinasabi sa kanyang description box na may bubble talaga siya. Ang gagawin daw pag ganito na, i-massage daw ng very light lang. So, i-massage natin ng very light. Tapos, ibaba daw to ng 20 to 30 minutes. Tapos, after, kailangan i-massage mo ulit bago mo banlawan. Ito lang si Bunso. Buk-buk lang sila. Magkapatid. Tapos si ate. Anong dinodrawing mo, ate? Ang cute naman yan, ate. What's that? She has a photo. Oh, okay. Good. Good, good, good. Good girl. Okay. You show me later, ha? If you finish drawing. Okay? So guys, habang hinihintay ko yung aking ano, kasi 20 to 30 minutes, nag-hi siya. Hi na! Hi na! Oy, kanina nag-hi siya. Ay, ayan! With smile pa, show your teeth. Ay, ang cute naman ng anak ko, besh! Ngayon lang yan. Sulitin natin. Ngayon lang siya papakute. Ngayon lang siya parang ano, ganado. Ay, may pagano-ganon pa siyang bibig, oh. Uy, ka-plastic ka naman yan, ha? Plastic na siya, bes! Feeling ko na pa-plastic-plastic. Eh, napapakit lang yan, eh. Ganyan yan, pag lalo na pag nandito yung papa nila, pakit yan masyado.
Yan. Nagdo-drawing-drawing siya dito eh. Pag nandito lang kami guys sa bahay, ganyan lang naman ginagawa. Lila nagdo-drawing. Yung isa naman nandun, may car, may mga laruan naman kasi sila dito. So, yun. I feel safe dito, lalo na pag nandito lang kami sa bahay. Mag-aan yung loob ko kasi alam kong safety sila. Alam nyo yun, yung ganun. Ganun talaga siguro yung mga nanay. Alam nyo yun, masyadong OA. Namimiss ko na nga magkaroon ng baby. Kung pwede nga lang, baby ulit eh, no? Kaso okay na ako dito. Naku, yoko na. Kaya nga guys, alam nyo, na-enjoy ko rin pag nanonood ako ng mga YouTube. Yung mga friends ko dito sa YouTube. Sila sis Mako Sinky, sila sis Okasaki Vlogs. Yan, meron kasi silang mga anak, halos magka-edad lang yung mga daughter nila, yung mga baby nila, ang cute-cute. Parang nakakamiss, namimiss ko tuloy magkaroon ng baby pag napapanood ko yung mga baby nila. Ang cute-cute. Natatakot si Bunso sa akin eh, kasi yung buhok ko nakaangat. Takot si Bunso. Hello guys, I'm back. 30 minutes na. After ng 20 to 30 minutes ba, kailangan mo daw i-massage ulit. Nakalagay dito. Kailangan mo atang i-massage ulit. Tapos, ibabal mo ng 5 to 10 minutes. Yun ang aking pagkakaintindi. So, gagawin ko yun. Mamassage ko siya. Andito kasi ako sa may... Yan, sa may salamin namin. Ayan, nandito yung gloves. Kaya, ilalagay ko muna ito sa mamassage ko. Tapos, ibababad ko ulit ng 5 to 10 minutes to. Siguro isang gloves na lang gagamitin ko to. Kasi hawak ako sa aking phone. Ganyan na itsura niya. Mamassage ko pa siya, tapos bababad ko ng mga 5 to 10 minutes. See you later! Hello guys! So ito na, after 10 minutes, ito na yung aking hair. At meron ako dito itong rinse off treatment, kasama siya sa box. So babalawa ko na yung aking hair. Kita niya ba? Hello guys! Labad-lawang ko na yung aking hair. Una, hindi siya makikita sa ngayon kasi basa yung buhok ko. Kung nakikita nyo guys, nagkaroon siya ng kulay kasi black na yun yung dito ko. So, hinihintay ko pa siyang matuyo yung hair ko. Ayoko mag-blower. Hello guys! Ito pala yung itsura niya sa dito, sa labas, sa veranda namin, sa terrace namin. Nagustuhan ko siya. Hindi ko alam kung nakikita nyo ba, pero ganyan siya sa may araw. Hindi pa siya ganun katuyo. So, ayan siya guys. Sana pantay, no? Hello guys, ito itsura ng hair ko dito sa labas, lumabas kami. Hindi ko alam kung maganda.